sa laman. Model dito nila. Vlog tayo. Jollibee. Nasaan Jollibee? Ay, nagja-vlog siya. Parang pangalan niya, si Ryan. Yan. Yan ka na si Ryan. Vlogger pala. Yan. Right. Hi, Philippines. Right. Lager ng mga manok. Ayaw daw sa mga tricycle driver. Ayun daw para sa mga tricycle driver. Okay. Kanino ba kayo? BBM? Kanino kayo? Ano, bato na. Hindi alam mo kayo. Kaya magkano siopaw yun? Vlogger ka! Magiging ka sa YouTube! Yung kagopo. Sabihin nyo na! Balot no, para maano. Oo. Balot no. Benchis no. Benchis. Baski na ano. Ano mo ba? Ay, 70 yan. Gano'n? 70 po yun.